siya. Okay na? Nung nalalata siya, meron siya sikun. Meron siya sikun. Sabi ko, ay, kaya pala nangyari ng minus condition. Buti nga po ngayon, hindi masyado lang sa akin. Oo, kaya ang sabi ko eh. Sobrang Isa ako po. init. Are you ready? One, two, three, push. Ganda na namin. Dito lang yun. Oo. Hindi naman kami. Ito hindi niyo magawa. Puro na ako. Oo. Pag nawala, hindi niya. Sabi ko tayo ka, hindi siya mo. Ma? Electric fan. Yan, ito natin yung posture. Hindi niyo magawa ito. Puro na ako. Bakit? Hindi niya tinatry. Hindi ko tayo. Ano nga nila? Parang siguro hindi siya Oo, sa confident. Eh, wala na, wala. Hindi, dala nga ulit. Mamaya sa program yung kape. Hindi ko lang alam yun. O sige, ano, o. Boy, ito ba? Ano ka nagagawin? Anong lakas ang bang mo? Balik lang. Okay. Ano itong ginahin, ano? Ano na yan eh? Ano lang po, yung gulay, mas marami siyang kinain gulay. Pero may kanin po, kanin sa isla. Konti lang. Kapal lang yung kanin niya eh. Hindi ka ba? Hindi ka. Hindi ka ba ito? Hindi mo siya upo. Oo. Okay. Diba?
Iwan ko, oh. Malakas siya ngayon, no? Kita mo naman. Oh. Nakabanto si Tit kasi. That's called balancing. Pag may balancing ka, you can walk properly. Ito nahawak sa akin yan. Ang sabi ko. Mabalance din sa living. Mamaya. May balancing ka. Yan, nag-go. May balancing ka rin. Wala kang balancing, di makakakan. Tumutong ka. Maganda pa na ako sa sugar. Cholesterol. Yung tubig niya, babagod. Ayos na nga rin. Diba? Dahil mo yung sugar. Hindi ko siya upo. Hindi siya upo. Mas siya upo. Balas mo yan. Yung gusto ko pagka-tatayo siya. Balas siya. Hindi niya dinidiretso yung sulo niya eh. Lagi mo kayo. Pag wala ko eh. Hindi na siya. Nakabansin ko yun. Hindi siya kapantunan. Ang dami ko kasi pag ito, wala ka alam ko ka. Yung movement ka, hindi pwede yung tinagay niya pala yan. Tapos eh, ba't ito ba? Dapat, pag yung movement yan. At saka hindi siya umagdito. Hindi namin siya magbitawan. Kasi nakaganon siya eh. Wala siya na. Hindi, ayaw niya i-diretso yung... Sabi sabi ko ito, pag mga tayo ko, gano'n mo siya. Ayaw pa. Pero pag mga tayo ko, lalo mo. Yan. Yan, lalo mo. Yan, magaling tumayo. Ha? Bilis lang. Dalawa na. Diba? Palo. Pinapalo ko. Game. Game. Bag. Game. Yan. Ang dalawa ka na kuya. Balance mo. Stay down. Sumayaw eh. Nakasayaw. Wala ka na. Iwan-iwan nga kita eh. Magkakasayaw ko. Lalo. Ha? Oo, wala mo. Wala. Hindi pa kayo. Malakas lang mo. Malakas pa yung dugo mo, pero may na pa yan. Nasa pasta. Ang baka dyan, dami rin dyan. Malakas pa to eh, may na pa. Saka napipitas ka na. Oo. May. Kung relax Kailangan makasampu ko ngayon. Ha? Okay? Dalawa ka pa lang. Tama lang, mambang. Napakas lang kita. Nakakalakad ka lang. Ha? Yan. Sige. Dalawa na, ha? Tumo ka. Sige. Gusto ko po. Dalawa na to. Gusto ko. Dalawa na. Oops. Ako. Isa na. Patagdalaw na. Ha? Yan ang sabi ko siya. Tubig mo. Ano magandang tayo na mo? Nabalas ka na. Huwag ka pa, ha? Huwag ka naman price. Sige mo, paupo ka. Nabalas siya. Papakat ko na, ha? Ayan. Yan. Kung pati ba niya, kung binala matagal ka nakatayo, yun na yun. Pag mabilis ko lang ka. Pag ginanyan kita, pag nilalakad ka mag-isa, balance ka na, yun na. O, na lang, ha? Na lang. Yan. Okay. O. Ito mo na. O, stop. Ito. Balance. Okay. Yan. Okay. Sige. Okay. Okay. Yan. Ganda lang. Huwag mo dali. Okay, step.
Yan, very good. Bumaba ka dali, ha? Sige. Sige. Push. Yan, nalaman mo. Yan. Doon. That's good. O, yan. Tingnan mo na. Tingnan mo dali. O, sige. Mahal. Mandala, mandala. Sige. Sige. Yan. Sige. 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 Diba? Sige. Push! Okay, push. Masang. Masang. Nandun mo na. Nandun mo na yung lakad mo. Praise God. Step. Bukan. Praise God. Hallelujah. Sige. Praise God. Yes, Praise yes. God. Sige, sige, sige po. Okay. Okay. Balas, balas, balas. Upo ka ba? Or May isang hindi na? Pangatlo na yan. Third. nababaan na po, nababaan, no? Amen. Praise the Lord. Sanda. Ayan, dalawa na po siya. Oh. Step, ha? Power, ha? Power. Step. Very good. Ganda na. Balance. I-balance eh. Power. Step. Amen. Okay. I-balance. Babalance. Ayan. Okay. Okay, balance. Oh, relax. Relax mo, relax. Mamadali. Kung i-step ka, may diin, may power, ha? Ayan. Patuloy lang yun. Patuloy lang kung siya mong madali. Very good. That's it. Very good. Okay. Upo ka. Step. Step. Patuloy siya, patuloy. Patuloy siya. Ayan. Balance, balance. Sisyo. Ilang tayo mo eh. Ilang tayo mo tayo, ha. Nanti upo. Nanti, ngayon, ayaw, ilang tayo mo. Diretso mo. Ayaw kayo, sir. Thank you, Lord. Ganda lang yan. Ganyan lang. Good. Very good. You made it. Very good. Thank you, Lord. Yan. Ganyan lang, ganyan lang. Ako bago. Ganyan lang. Okay, ganyan lang. Balance, relax. Step, power, good. Step, power, balance, very good. Ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang. Ako bago, ha. Ako bago mo, ha. That's good, that's good. Kahit down na lang. Importante. Push. Yan. Stop na. Huwag mo na madali. Huwag mo ng power. Sige, power. Yan, good. Oh. Yan. Oops. Good. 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 Pang-apat na po, di ba? Oo, apat. Good. Good, eh. Talagang mga anak mo, mga ulit mo, magbabago na. Talagang tuloy talagang Lord siya. God bless you. All na, all. Yan. Tandaan mo, huwag magmamadali, ha? Ito lang yan, di ba? Lalakad ka, daan ba na? Ha? Hindi mo madali. Ha? Huwag madali, ha? Relax lang, ha? Sige, relax lang, sige. Yan. Ganyan lang mo. Ganyan lang. Kasi kung nasanay ka, mag-miss tayo dyan. Very good.
Power ha. Tandaan mo, power ha. Power, ups. That's not good. Sige, sige, sige. Ups, stop muna, stop muna. Hindi mo malikot mo. Yan. Sige. Magpagod na, upo ha. Sige. Sige. Ups. Sige, sige, upo. Yes, na. Sige. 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 What? Relax. What? One. Cycle. Hindi yan. Hindi siya. Okay, okay. Step. Ikaw. Wait, okay. Ikaw. Upuan. Yes, yes. Sige, try yan. Okay. Okay. Ah. Mabilis si teacher. Mabilis kami. Hindi siya sabi ko siya. Mabilis tayo. Ano siya kasi na, ang dagan yung nagano. Bigit. Bakit malas ka? Pero hindi mas okay lang. Masakit ba? Relax lang, relax. Dalawa mo lang tayo. Nakaapat ka na. Ayun. Dalawa ka tayo. Dalawa ka na. Mga pito, wala. No? Dalawa kami na. Huwag ka na. Hindi push. Masik na. Dalawa kami na ha. Sabihin mo ako. Pakapit na kasi pang labanan. Kaya medyo cold pagod ka. Hindi ko isang kamay lang rin. Diba? Wala yan. Sana makatingin siya ng isa. Yeah. Peace ka na. Salamat sa Diyos. Ano kumusta na ako? Salamat sa Diyos. Gusto ko yung Kaya lang kami yan. Ganyan lang. Focus lang. Please, will develop. Magkano. Kaya tumatang itang tumayo. That's called balancing. Ayos ba? Dalawa. Okay, dalawa. Okay. Ano rin yung makaraya? Stop muna. Stop. Sabihin mo naman ito. Ang baka mo. Yeah, push. Ang ling naman kasi. Hindi mo niya kay. Ang bilis siya kanina. Tingnan mo po eh. Maganda yung lakad niya, oh. Makikita mo yung lakad niya, maganda. Ay mo. Hmm. Ay mo. Oo. Upo ka. Upo. Dala po. Dala. Upo. Bunga na. Hinaro ka. Dala Upo po. muna. Okay. Alima na kasi. 5 na yan. Five na. 5. Okay. Alima na kasi. Ano bumigay ni Pam? Alima ka na. Iinom ka lang okra. Mababag tayo na okra. Ay, pwede mo tubig. Ay. Tuloy siya kami kuya. Bigyan na nag-exhibition eh. Oink! Oo, alam. Hindi, nag-alanganin ka lang. No? Alanganin yung dalawang. Pero kaya mo. Di ba? Nakakapag ka na. Oo, kasi nga alanganin mo siya. Ano? Well, pag-tweet mo, di ba? Naiiwan eh. Kaya ginanong ko eh. Di ba? Pag ganun ka, ito, recover. Kahit sa akin. Tapos recover. Wala madatense, di ba? Bawal yung mga nervyos, bawal. Oh.
ko po yun sa Magaling si- Kung gusto niya ng- Magaling si teacher. Magaling si teacher. Mabilis ka si teacher. Sandali na. Push. Malamig. Galit. Cold. Hmm. Ito po. Oh, saan ang pinis? Hindi. Ano po? Yun siya. Ah? Mabilis ang okra. Kuya, okra, no? Gamot ang okra. Nagbababad ng okra sa ubi. Tapos, first thing in the morning, para sa insulin. Sa sugar yun. Yes. Control ng sugar. Pag maganda sugar mo, na-accept mayo. Opo. Pag may sugar ka, tayo tayo. Wala. Ayaw pa mga 10. Nakalimutan ka na. 1, 2, 3, kaya mo. Sisi ka na. Yan. Tama, yan. Ha? Yan. Yan lang mo. Ganun dyan. Oo. Tsaka kailangan mo. Maganda na. Ha? Oo. Lawang namang ano sa langit pa. Halfway kilo. Ganda naman ng bango. Alam mo pagka minsan, Kaya mo nga yung ilip pa. Bunga na. Bunga. Stop. wait lang. Sinali mo nga. Ngayon, magpipil ang dalawa, ha? Dalawang group pa. Ay pa? Hindi na. Ay pa, hindi na. Para may dagdag. Kasi puro 5 lang. So, gawin ko ito. Bukas, 8. In units yan. Bitaw na yun. Parang wala ko yung apat. Alim na eh. Dati, ano? Kaya, Kaya lang siya nagawa siguro yung Pag-quiz. para ma-off balance. Off-balance. Pero hindi naman. dito kayo. Injury. Kaya naman, kaya ko. Kaya nga naman. Kaya po. Kaya mo. Gusto rin ako sabihin mo. Wala. Diretso na po. Wala na kasi mag-balance siya. Parang wala mag-balance. Ang walang balance ito, wala. Kaya mo lang mag-balance. Bakit ka naman? Wala kasi mag-motivate natin sa pag-balance. Wala. Kung ba balance? Kung magkakit ka, Hindi niya tahihin. ano yan? Hindi niya ka. Hindi niya ka. Di ba inabot niya pagka abot niya pagka siya. Sige, kaya mo gawin yung balance niya. Wala na hawak dito. So, hindi ka mapawal ito. May power siya. May Hindi power ka teacher, siya. premo teacher. Teacher, premo. Ha? Tumitry. Abang na po Malas kasi. pa naman mo. Medyo ano eh. Mahina ako eh. Ano? Baka maawa ko siya sa akin. Mahawa mo sa mga negative. Kasi naawa siya sa negative ko. Ay, buti yan. Wala ka-anim pa lang, kuya, ha? Kuha? Kuha? Ito. Hindi na. Mabalas ka. Malas. Meron mo. Kaya mo. Wala. Sisi. Ano siya yung, alam niya yung ginaan ng step. Ano nga yung step niya pa? Wala. Ano nakagad o? Hindi nakagad niya o? Hindi na kayo. Wala. Hindi na. Step. Mind over body, ha? Ang damo. Mind over body. Mind control everything. Ang si otak. Ang siya. Hindi sa katawan. Semua. Yan. Stop. Okay.
Okay. Okay. Kaya ba ang pito? So, tayo dalawa eh. Ang pito is good. Siguro kaya pag ako umawak sa kanya, hindi siya negative. Ano sa pito? Yun negative. Eh parang hindi ako. Kasi na-absorb yung negative mo eh. Yun nga, hindi ako Okay, no? kampante. Sabi ako positive ako, na-absorb yung positive. Nakahinan ako. Ako talaga magandang mo naman. Nakahinan ako. Pinakaban sila sa'yo sa doon. Ako, Kasi na-absorb yung negative mo eh. Kaya, ano ka? dapat ang hawak sa kanya. Kasi- Yung talagang malakas. Mas, hindi na ako ito parang dati, hindi na parang alisan, hindi na ako, ayos ginagano ko na. Ginagano mo na. Napaka-easy na yung parang dati, kahit parang alit din, nakakita ko. May kakto, talagang, kasabi ko na yung kanya, yung body language niya. Kasabi niya, kung makakontra yung body language niya, sabi, 1, 2, 3, yan lang, wait lang. Eh, makaibot niya yun, Yeah. so, kasi mo, makaibot. Kaya ako yun, ba? O. O yun o. Please, ko na. Ito yung dalawa nakapunta wala kami yun. Kung kailangan namin dito, kasi Yeah, gusto. nakapot ko. Okay lang. Kasi kailangan mo na yun, sawa ko. Para nakikita niyo yun, progress niya. Yun ano, gano'n na. O yun. So yung contact na nalagay mo sa paa niya. Para makakontrol ko yung movement niya ngayon. Yung dalawa niya. Focus na. Ha? Huwag ka mangira. Isang good mo, magpapit mo yan. Ay mo, 10. Huwag mo. No? Push! Bible. Yeah. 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 Balance. Straight body. Balance. Buha. Buha siya. Isip. Kasi mismo nalalaman niya yung sarili niya. Hindi niya kaya. That's good. 7. Okay na dito. Yay! Kasi ano ba? Kasi ulit din pa. 7 is good ha? Ano, nakuha niya na yung paano siya. Nilitin niya. Ayun. Maganda na. Kaya lang kailangan talaga yung Oo, dati na. Nanda na. hindi ganyan. Pwede bigay yung instructor eh. Para sa amin naman yun, manawak sa kanakang sister. Kung lagi daw wala. Nalamang. Kasi kaya mo wala. Pati lagi. Buti ang Bible. Marami na kong memorize ng verse. Ano yun? Ang mga lumawa ko siya. Buka. Wala. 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 Hindi naman ako. Hindi ko po yung apat. Hindi ko lang. Dahil sa Eh, parang hindi na napapit. Parang so, ito parang ano. Kung yung dito mo, bagal naman. Ha? Dati. yung pangyayari. Ano ko? Ang body language niya. Ganda na. Pinapert na lang ito. Ano ba madali? Kasi lang. Yan lang mo. Hanggang masanay ganyan. Bitawan niya. Mas na sa'yo ba? Ito yung tupon. Kapag ko siya. Ano ang tago ba? Sa'yo ba? Ha? Okay, ito tayo.
na. Good. That is good. Okay. No. Ayun na. Ano natin sa kanya mga ganyan? Yung mga cases. Sa dati na. Ngayon, nakakasiguro 300. Ang mabilis yun. 1, 2, 3, push! Parang pala ko lang yan. Ito. Ngayon. Ngayon, stop. Dito. Ya, Ayan guys, tapos na po yung aming walking. So, posibleng kami sa upo tayo. So, continuous ko to. Parang nakagalat ang mailaw niya. Tayo, asong action nito. Ha? Okay. Are you ready, sir? Okay, sir. Move. Bilang ka ko yata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Dead one. Are you okay, sir? Ito ang konti. Relax muna. Relax muna tayo. Kahit maka 50 ka. Or 100. Pwede yan. Continuous natin video. Ah. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,
38, 39, 40. Pahinga mo konti. 40. Pahinga mo Gawa mo naman. din ko lang. Medyo power ka ha. Power. Power. Naman ng power. Inhale, exhale. 40, 40. 40 ka na. Ayan. Kaya Ano ba ba? pakiramdam? Sabon na lang, no? Herbal push. 1, 2, 3. Exhale. 1, 2, 3. Move! 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, Praise God. Hindi mo. 49, 50, Lakas mo. 51, Sandaan? 52, 53, Praise God. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, Ba? Dito pa rin. 61, Eh, si Mipon. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Yes. Yes. Exhale. Inhale, Wow. exhale. Inhale, exhale. Oh, kaya? Kaya ba? Ayos lang. Pahinga lang muna. Hinga muna. Rest muna. 70 na eh. Okay na yan? 70. 30 pa. Wait lang muna. Tignan mo na. 70. Hingal. Wala power. Inhale, exhale. 70. Bilis. Lakas niya, no? 7 ikot at saka nakasave. Uy! 770. Laki number, ha? Number ni Lord yan. Oo, di ba? Parang naulit to, ha? Parang 770, parang naulit to, ha? Number ni Lord yan eh. Ano pa karamdam mo, sweetheart? Sisi. Maling. Malakas pa. Ayun, sir? Sige, 30. Ayan, 30 to. 1, 2, 3, push! 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, Last 20 kuya. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, last one, 100. Wait, Okay. 1. Okay, 101. 1.1. Okay na yan. Praise God. Okay na yan. Tipahinga na. Praise God. Salamat sa Diyos. Praise God. Salamat sa Diyos. Thank you, Salamat Lord. sa Diyos. Thank you, Lord. 1.1. Para kay Lord. Ayan, ang ko talaga nga. Para kay Lord. Ayan. Di ba na tayo? Para kay Huwag Lord. natin isip possible to God. Para sa Diyos makapangyarihan sa lahat ng pagdating mo pa naman. Ayun, sige ko. Thank you, Lord. Salamat mo. Salamat po, Panginoon.
Yan guys, so 7 lakad at saka 101. Upo tayo. Yan. Sige pa? Ano? Pantalon. Ano naman naman yan? Ikaw? Meron siyang Ganito rin? in order. Wow! Maganda to eh, no? Stretchable to, no? No? Stretchable, no? Hindi mo alam na. Mm-hmm. May tali pa. Ay, sa'yo? Hindi, dito. May tali to. Ayun, ganyan, no? Amen naman. No? Ganda to. Stretchable pala. Oh, stretchable po ito. Ayun. Praise God. Ang galing ng asawa. Gusto mo ba? Una. Puno siya. Oo, po na. So, atas ka. Ready? Okay na. Okay, wait lang. Patanggalin po yan. Dito ka. Bakit pa talikod? Na! Talikod. Ang galing mo. Tinan mo. Oh. Talikod, sige, mahal ko. Kaya niya, oh. Sagad mo ha. Sagad. Sige pa. Yan. Danda ko po. Danda na. Huwag kang mahiga. Huwag kang mahiga. Choose mo. Huwag kang mahiga. Ate. Tignan ako. Oo, hawak ko siya. Diretsong tingin na. Yan. Yan. Ang galing naman. Higa na siya eh. Gusto niya nang mahiga, oh. Oo. Okay. Yung remote natin. Sige. Diba? Ang galing naman ko. Kulang. Baba. Ito. Okay. Yan. Taas pa. Yan. Okay na yan. Okay, baba. Teka. Baka. Baba yung unang. Baba yung unan. Opa. Ayan, balik. Salamat po, Panginoon. Praise God. Salamat po. Ano siya? Tabi. Diretso ate. Ato. Yan! Kaya niya yan. Pa. Yun. Yun. Ano na siya, naiikot na niya yung sarili niya sa higaan. Ano na siya mag-balancing tsaka mag-adjust. Yaligod kuya. Thank you, Lord. Salamat. Saka lumalakas yung hininga mo, hindi na kagaya dati na. Dati grabe, parang kang hinahabol niyo. Ayun, very good ka ha. Wala? Very good ka yan. Coffee na lang, dear. Coffee na lang kami. Siyempre. Bumili po ako pandesal, bagong luto kanina. Sarap. Sweetheart, okay ka lang? Yay! Masarap pa siya pala natin. Hindi natin tapos mag-camping. Ay, talagang grabe, persahan eh. Saka kailangan talaga sa kanya inom ng tubig. Water. Ako ganda yung pupo niya, very good ha. Ano kaya? May cleansing. Ano po? Kini-cleanse Yun siya. po yung okra, tsaka yung mga sali. Minum siya ng sali. Yung sali yung kasi maganda sa mga uric acid. Si okra sa sugar, di ba? Opo. Cholesterol din yata. Insulin yun eh. Sa Insulin. cholesterol din yata. Maganda rin si 1, 2, 3. Okay yan? Accent eh. Tindang. Sige po. Aray. Masakit. Bawas. Yan. Dos ka na.
Okay na yan. 4. Okay na yan. Mas 4 ha. So guys, ito na po yung aming final program since nagawa na namin lahat ng aming programa. So ito po ay 15 minutes. And then after this, tapos na po yung aming therapy for this October 23, 2025. Ayan. So sa lahat ng may mga birthday, happy birthday to you guys. So nabasa ko rin yung aking subscriber na si Ann. Nabasa ko rin si Padilla. Si Parangtong. Nabasa ko ng birthday today. So sa inyo dalawa, happy birthday yan. At bukas po ay belated advance happy birthday sa aking pamangkin na si Tintin Gutierrez. Anak ni Kuya Jun. Ayan, at si Ate Au Gutierrez. Diyan po sa Kandating Sentro, Pampanga. Ayan, sa inyo pong lahat. God bless to you guys. Kasi pa binabati ko rin ng mga anak ni Kuya Jaime at anak ni Ate Helen at sa kanilang mga po. Shout out po sa inyo lahat at sa both mga kapatid ni Kuya Jaime at kapatid ni Ate Helen and their relatives both. Sa inyo po lahat, shout out. At sa lahat po ng mga subscriber natin at patuloy po nanonood ng aking vlog na Modernong Marketing to PST Travel Stock Therapy. Sa inyo po lahat. God bless po. Tandaan niyo po, napakasarap po ng magtrabaho, ng mabuhay, ng magising araw-araw po. Pag po tayo nagpupuri sa ating Panginoong Jesucristo. Ayan, tandaan niyo po, wala pong imposible pagkasama natin ng Diyos. God bless guys!